channel. For today's video, gagawa tayo ng Daisy Slime. So, ang gagamitin ko na lang, itong activator kasi wala na ako yung wala na akong talagang borax na walang scented. So, ayun na lang gagamitin ko. And then, hindi ko naman magamit yung unicorn trace kasi paubos na. So, let's get started. Ayan. Gamitin ko ito, ha? Hindi ko bubuksan. Ayan. Ayan, diba? Oh, ayun. Ayan na. Okay, let's add this. Hindi pala siya glossy. Kasi mawawalan na ako pang gawa ng Snow White slime. Ayan, lagay na natin. Ayan. Try lang natin ito mag 9 minutes kasi ayoko mahaba. Ayan, diba? 1 minute agad. Ayan mo na. So guys, paubos din ako ng glue. So, ayan. Ayan, okay na. Hindi pa rin ako content pa sa dito. Feeling ko ang content. Ayan na. Ayan, okay na. Okay. Ayan. Okay, yung shoutout kay Angel Dane Pakadoan. Ayan. Diba? Perfect. Okay. I'll be back. So, ayan na guys. Tapos na. So, ang gagawin nyo naman, hindi ko alam kung lalagyan ko siya ng tubig. So, wala ako sumunod. So, eto na nalagyan natin. Oo nga pala guys, salimutan ko kung anong gagawin natin slime. Ang gagawin natin slime ay Daisy Slime. Tapos lalagyan natin ito, yung mga purple or pink lang nandyan. So, light lang yung gagawin natin. Huwag masyadong dark kasi meron din tayong grape slime. Ayan. Hindi ko alam kung lalagyan ko ng tubig. Diba ang ano niya? Okay guys, lagyan ko na lang ng tubig. I'll be back. Ayan na guys, so now let's go and add water. Ang water pala guys ay maganda pag gagawa ka ng pag clear yung gagamitin mo. Ayan. And then sa white din naman, pwede mong gamitin yung shaving cream kung gusto nyo naman. Pero ang gagamitin ko na lang ito, water. Kasi wala pa akong shaving cream. Yep, super watery. Like this. Yan. Para hindi naman siya, habang tumatagal, tumitigas kasi nung hindi natin nilagyan ng tubig. Ayan, so lagyan na natin siya. Ito. Light lang guys, kaya anti lang yung ilalagay ko. Oh, diba? Diba? Hindi siya masyadong dark. Ayan. Mixin din natin siya. Ayan. Siguro, add pa ako ng onte. Para na maganda-ganda. Ayan. Diba? Pero siya, white pa rin. Hindi siya masyadong maganda. So, ayan. And then, shoutout tayo kay, Caris Aguilar. Ayan. Lagay pa ako guys, ha. At hindi na abon. Teka lang. Ayan. Oh, too many. It's too many. Ayun. May toothpick na. Ayan. Takpan natin. Mamaya ako na ito sasaydin. Mamaya ako na lang lilinisin. Pagawa na yung slime. Voila! Yan guys, lalagyan ko ng onte kasi light pa rin siya na, sobrang light niya yung as in, para na siyang color white. Ayun. So, add na lang ako. Diba? And then, yung slime, yung Daisy slime natin, magkakaamoy na din siya ng, magiging watermelon na siya. Yung amoy lang. Ayan. Nasa ito. Ayan na guys. Ayan na guys.
Diba? So, ilalagyan na lang ako ng drops. Diba? Come on, get out. Oh! Ayan, okay na. Hindi na maglalagay. Now. Pero ang hirap talaga niya i-mix. Ayun no, diba? Ayan ang sinasabi ko, light. Daisy, diba? Hindi siya dark na dark. So, ayun na guys. And then, activate na natin siya. Yes, let's activate. Ayun na guys, tapos na tayo sa ating pag-color. So, hindi ko pa natatakpan to. Takpan ko lang. Ayun guys, i-shoutout ko din po pala si Aaron. Ace na Sol. Ayun. Diba? So, now, let's add this. Ayun guys, ang hirap talaga pag ano. Kasi mong gumamit ng borax. Ang hirap niyang i-activate. Ayun. Ang Ariel kasi mabilis lang eh. Pag sanay ka na kasi doon eh. So, ako hindi pa sanay. See? Nag-stack na naman tayo. Yun na naman. Mix na ano lang to? Mix lang daw ng i-mix. Sabi niya, Ate Marika. See? Oh. Diba? Alyon! Ayan guys, add pa akong activator. Ayan, let's mix it. Ang plano ko 9 minutes, hindi na naging 9 minutes. Ayan. Just a little bit. Ayan, diba? Yes! Ayan, mix ko lang siya na maigi. Ayan guys, kinamay ka na kasi nag-stuck yung activator dito sa part na to. Ayan yung ayoko kasi nag-stuck na dun sa isang part tapos hindi na siya nag-mix. Ayun, kailangan mo ng kamay. Pero guys, malilinis naman natin to. Sino mo sasabihin? It's a pain. Ayan, sasabihin. Mama. Ayan guys, mix ko lang siya. Yeah. Oh my god, yun ang so cute. Ang cute. Ayan, add na ako activator. Ayan, add lang kami guys. Add mo. Wow, super. Okay guys, so ito po yung mga ingredients na ginamit natin sa slime na to. Ginamit natin ay itong color violet na washable watercolor. Itong activator which is super ano na siya, yung hindi na siya okay, unti na lang. And then glue of course. Hindi natin mawawala yung glue. And also, bowl and spoon. And then, ito. So, mamaya natin ilalagay yan. So, ayun. Nilisin ko lang to kasi ang dungis na neto. Ayan, part na yan. Ayan, nilisin ko lang, guys. Wow, guys. Ayan na. Super daisy siya. Diyan, guys, iba talaga yung color. Para siyang light blue. Ayan, para siyang baby blue siya. Pero yung akin, guys, purple. Whoops! Ayan, guys. Pinaremind sa itong kutsara na to. Na, daw natin siya. Linisin daw natin siya. Kasi ang dumi na daw niya. Ayun. Hi-ho. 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 Yun. And then, shoutout kay Fiona. Shoutout sa'yo, Fiona. At sa lahat po na nag-subscribe. Thank you. And guys, yun. Ayan na guys. So, okay na. Ayun. Oops. Sorry. Ayun na guys. Slime na siya guys. Like, super, na siya. Hindi naman siya pa ng ganyan lang siya slime. Ayan. Hindi siya overactivated. Hindi siya yung ganon. Maganda na siya guys. Like, super ganda talaga niya. Para siya yung gamit ni Daisy doon sa sa Mickey Mouse ata.
Pero ang ganda talaga. So, super pretty niya, guys. And then, comment down below, guys. Mag-comment kayo down below kung ano ng mga movies na napanood nyo. Kasi ako, napanood ko na yung Despicable Me 3, Me 2 and 1. Ayun, so pati yung Charlie Chocolate Factory. Ayun na, guys. Pinapanood ko pa yung Charlie Chocolate Factory. Leave a big thumbs up, guys, kung gusto nyo ng slime! Ayun, guys. So, ayan na, guys. Ilagay na natin dito sa Tupperware. Laruin lang natin. Ayan, teka. Guys, ito na yung slime. I'm gonna show you. Super pokey. And, ooh. Lagyan din pala natin ng ganito. Pretty. Ma, isang tingin niya sa ato din, ma. Naligal ko na ngayon, tapos hindi siya kayo nililigal. Para siyang yung doon, ice cream McFlurry. Yan. Ayun na, guys, lagay na natin siya dito sa bowl. And then, lagyan na natin siya ng ating final touches. Ayan. Para siya tuloy yung ube, ice cream. So, eto na yung, guys. Ayan. Ayun, buksan ko lang, guys, ha. Ayan na. Kukunin ko lang yung mga ganitong color. Kung okay lang sa inyo, guys. Eto. Ooh, I love it. Ayan, lagyan na natin. Super pretty. Nahahanga ako, guys. Sa aking pinagkakagawang slime. Super pretty. And guys, kung natatandaan niyo yung vlog ko na green clear slime, ang name na lang natin doon ay seaweed slime para naman maganda-ganda. Kasi wala pa akong seaweed slime na nagagawa. And then wala na din akong clear slime, so ayun na lang papangalan natin. Ayan. Ayun, guys. So, guys, kung late na yung namin, late na kami makakapag celebrate ng 200 subscribers. So, ayun na, guys. Ang ganda. Gawin natin. Gawa tayo ng thumbnails. Ayan. Ayan na, guys. Thank you so much for watching this video. Pag na-enjoy nyo to, leave a big thumbs up and subscribe. Bye, guys. Thanks for watching this video. Bye!